mamshi, good morning. Ayan mga mamshi, ang lulutuin naman natin ngayon ay sarsyadong isda. So ngayon, yung gagamitin natin isda ay ang tilapia. Ayan. Ayan. So malinis na to. Ayan. Nalinisan ko na siya. Ayan. Tsaka nalagyan ko rin siya ng asin. So umpisahan na natin mga mamshi. So ayan mga mamshi, mga mainit na to. So lalagyan na natin ng mantika or oil. So, kalahating oil. So, painitin muna natin siya. So, ilalagay na natin yung tilapia. Ayan. Babalikan niya po ako siya. So, ayan mga mamshi, tapos na tayong magprito ng isda. So, ayan, magigisa naman tayo. So, mainit na to. Ayan natin ng konting mantika. So, ilalagay natin yung garlic. Hintayin lang natin siya mag-brown-brown naman. So, isusunod natin yung ginger. Luya, mga mamis. So, natin yung sibuyas. Or, onion. Lalagyan natin yung kamatis or tomato. Mix lang natin yung mga. So, ayan ang mga mamshi. Ayan na. So, ilalagyan na natin yung tilapia. Ayan. Sasabay natin. So mga mamshi, ito yung prinito ko kanina. Oh. Ayan, sasabay. So, bali mga mamshi, lalagyan natin ng ayan, 3/4 lang sabaw.
So, hintayin muna natin siyang kumulo. So, ayan. So, okay na yung mga mamshi. So, laglagyan natin siya mamshi. Ito. Paminta. Ayan. Tsaka seasoning. So, ayan, madali lang naman itong lutuin mga mamshi. Kasi na-fry na natin yung tilapia or isda. Ayan. So, bali may salt na ito mga mamshi. So, takpan ulit natin. So, ayan mga mamshi, okay na to. Ayan. So, ilalagay na natin yung egg. So, 2 piraso lang ito mga mamshi. Para hindi magbobo. So, ngayon na ito mga mamshi. So, ayan ang mga mamshi, ang sarsyadong tilapia. So yummy.